Sa isang simpleng seremonya, pinarangalan ng pamahalaang lungsod ng Angeles ang tatlong centenarian na sina Rosita Marquez, Felipa Mendoza at Rosa Chatco. Sila ang mga residenteng kamakailan lamang ay umabot sa edad na 100 taon at patuloy na nagbibigay inspirasyon sa kanilang pamilya at komunidad. Kasabay ng pagkilala, natanggap din nila ang insentibong nakapaloob sa Republic Act No. 11982 o ang Expanded Centenarians Act. Kabilang dito ang one-time cash gift na nagkakahalaga ng 100,000 pesos at isang liham ng pagkilala mula sa Pangulo ng Bansa na ibinibigay lamang sa mga Pilipinong umaabot sa edad na 100 taon. Ayon sa LGU, ang programa ay simbolo ng pagpapahalaga sa katatagan at kontribusyon ng mga nakatatandang Anghelenyo na nagsilbing gabay sa kanilang pamilya at komunidad. Kasabay nito, tiniyak naman ng Office for Senior Citizens Affairs o OSCA na magpapatuloy ang mga programa at serbisyong nakatuon sa kapakanan ng mga nakatatanda sa syudad, kabilang ang tulong medikal, social pension at iba pang hakbang para mapabuti ang kalidad ng kanilang buhay. Kasama si Raymond Tasoy, Angelica Cara, CLTV 36 News.